Hi guys! Welcome back to my channel. It's me again, Jeanine Tabwada, your Bisaya friend. And for today's video ay ipapakita ko sa inyo ang aking 3-axis handheld gimbal, the electric stabilizer for taking photos and videos. So ano nga bang features meron si gimbal at bakit maganda siyang gamitin? Yan ang ipapakita at ipapaalam ko sa inyo guys. But if you're new to my channel, please don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para ma-notify ka every time na may bago po akong videos. So guys, si gimbal ay meron pong 6 features. Ito po ay ang quick adjustable by hand, automatic adjustment of up, down, left, and right, gestures, vertical shooting, 1K back, origin at position. Tapos may tatlo po siyang send mode. Ito po ay ang lock mode, half follow mode, and full follow mode. Tapos USB charging, explosion proof battery. So ngayon ipapakita ko sa inyo kung paano gamitin si gimbal. So ito siya guys. Ayan, ito po si gimbal. So, kailangang i-on muna natin siya bago natin i-insert ang cellphone. Tsaka guys, ito yung kanyang bracket. Tapos, ito naman ang kanyang, ito, nakikita nyo, ito po ang kanyang adjustable knob. So, ngayon, i-on natin si gimbal. Ito po, andito po ang kanyang on and off. Tapos, ito po ang kanyang joystick. Tapos, ito po guys, yung mga scene mode ni gimbal. Ito po ang lock mode, itong nasa pinakataas. Tapos itong nasa gitna ay ang half follow mode. Tapos itong nasa baba ay ang full follow mode. So ngayon, i-on natin si gimbal para ma-insert na natin ang cellphone. So ayan. Ayan. So once nag-green na siya guys, it means naka-on na siya. Kaya kailangang 2 to 3 minutes natin i-press ang on and off button para totally mag-on na talaga siya. So ngayon guys, i-on na natin ang ating Bluetooth sa cellphone and i-connect siya sa GPH4. So ito yung kanyang bracket. It means dito natin i-insert ang cellphone. So ayan, kita nyo guys. Ginagawa mo? Tapos, pag na-insert na siya guys, i-balance natin siya. Ayan. So, ito guys. So, kung gusto natin i-vertical siya, ganito lang. I-vertical natin siya, tapos tignan natin kung nakabalance siya. Kung pansin po ninyo na parang nasa baba po yung yung cellphone, pag bababa po siya or tumatagilid po siya, i-adjust lang po natin siya dito sa adjustable knob. Ito po, ito po ang adjustable knob. I-adjust lang po natin siya. Tapos guys, itong joystick, dito ka po mag-control. Kung gusto mo pong paikot-ikot siya, i-adjust mo lang po siya dito. Like for example guys, ito ay papakita ko sa inyo. So, kunwari nag-ano kayo ha, nag-video kayo. So, ayan, video. So, ngayon, ang gawin natin, kunwari gusto mong mag-ano siya, parang mag-run, para kang mag-cinematic scene. So, ganito lang guys. Pag ang joystick ipapataas mo, ang camera is papunta po siyang baba. Ganyan. Tapos, pag ibaba mo naman tong joystick, ang camera is pataas po siya. Ayan. Tapos, kung gusto mong mag-left and right, ganito lang po siya. Ganun. Ayan. Ganyan lang po siya. Ayan. Diba? Maganda po siyang gamitin guys, lalong-lalo na pag mahilig ka pong mag-cinematic scene. Tsaka mas lalo pong mapaganda ang iyong photography kapag ikaw ay naka-gimbal. At aside dyan guys, si gimbal ay meron din pong 3D hole. Ito po siya. Pwede mo po siyang malagyan ng stand. Kagaya po nito. Kunin ko lang. So kagaya nito guys, pwede mo po siyang malagyan. Ayan. So ayan lang siya guys.
Maganda po talaga siyang gamitin guys. Pero actually, di ko pa talaga siya na-try. Hoping po ako soon na magkakaroon po kami ng mga adventures, travel, para magamit ko po siya at maipapakita ko po sa inyo. So, ayun lang guys. Hanggang dito na lang. Sana po abangan nyo naman ang aking next video. Maraming po salamat sa inyong pagpapanood.